bagyong kumikilos palayo ng extreme northern Luzon area, ang sentro ng bagyong si Maring, at kanina nga alas 4 ay tinataya na itong nasa layong 170 kilometers west ng Calayan, Cagayan. Ganun pa man, may nakataas pa rin po tayong warning signal number 2 dito sa may bandang Batanes, sa Cagayan kasama ang Babuyan Island. Ganun din sa northern portion ng Isabela, sa Apayao, Kalinga, Mountain Province, Abra, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Samantala, warning signal number 1 nakataas pa rin sa natitirang bahagi ng Isabela, sa Nueva Vizcaya, Quirino, sa Ifugao, Benguet, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, ganun din sa Tarlac, Zambales, Pampanga, Bulacan, sa northern portion ng Bataan at sa northern portion ng Quezon kasama ang Pulilo Island. Yung mga nabanggit po nating lugar ay makakaranas pa rin ng masungit na panahon. Pag sinabi nating masungit na panahon, mga malalakas na pag-ulan na pwedeng magdulot ng mga pagbaha, lalong-lalo po sa mababang lugar, pagguho ng lupa, lalong-lalo po sa area na malapit sa paanan ng bundok. Yung mga malalakas na hangin naman ay pwedeng makapagpatumba ng mga poste ng kuryente, ilang uri ng halaman at makasira pa rin sa mga bahay na gawa sa lumang materyales o magagaan na materyales.